Hello everyone! This is Teacher Kristinna and welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kakalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. So sa video na to ay ituturo ako sa inyo kung paano gumawa ng isang YouTube channel. So tulad nga ng channel ko, ang pangalan nito ay Teacher Kristinna. So sa mga aspiring vlogger or tulad ko nga na teacher vlogger, so let's begin. Siyempre, ang unang kailangan mo dito ay meron kang device. Can be your cellphone or your computer or your laptop, and syempre meron ka ding internet connection. So kung meron ka na ng dalawang yan, ito naman ang sunod na kailangan mo. Dapat ay mayroon kang Gmail account. So siguro naman dahil ikaw ay phone user and gadget user, siguradong meron ka ng Gmail account na pwede nating magamit sa paggawa o pag-create ng iyong YouTube channel. So yan, kung kumpleto ka na sa mga kailangan natin, pwede na nating simulan ang tutorial. Okay, so ang una mong dapat gawin is pumunta ka sa browser na ginagamit mo, pwede sa laptop mo or sa computer or sa phone mo. So ito, I am using my cellphone. So hahanapin lang natin ang youtube.com or yung icon ng YouTube. I-click lang natin si YouTube. At dito sa bandang taas, nakikita nyo yung bilog na may larawan. So, dapat sisiguraduhin lang natin na ang Gmail account na makikita nyo dyan, pag pinindot nyo yung bilog na yan, is yung Gmail account na gusto mong gawa ng iyong YouTube channel. Pagkatapos, kapag wala kang larawan na nakalagay sa yung Gmail account, ang makikita mo lang ay ang first letter ng iyong pangalan o ng pangalan ng Gmail account mo. So, ang pangalan na nilagay ko dito is Kristinna Adrian. So, ang nakikita natin sa pinakataas na part ay dun sa purple na circle is letter K. I-click lang po natin yan at hahanapin natin ang nakasulat na Your Channel. I-click natin yung Your Channel para makapag-start na tayong gumawa ng ating YouTube channel. Once na-click na natin ang Your Channel, lalabas yan. Bilang pangalan ng channel, nakalagay dyan, Kristinna Adrian, dahil yun ang ginamit ko na Gmail account. So, nakalagay dyan, by tapping Create Channel, you agree to YouTube Terms of Service. So, kailangan babasahin natin yung mga Terms of Service or yung mga rules ni YouTube bago tayo gumawa ng ating channel. So, changes you make here may show up across Google services with content you create and share and to people you interact with. So, pwede rin nating i-click yung Learn More para mas maintindihan natin yung ibig sabihin nito. So, after that, i-click na natin sa ilalim yung nakalagay na Create Channel. Okay, so as fast as that, nakapag-create na tayo ng ating YouTube channel. So, nakikita nyo sa taas yung pangalan ng YouTube channel ko. Nakalagay is Kristinna Adrian. And then, medyo sa lower part, yung home, yung videos, yung mga videos na ilalagay mo dito, i-upload mo dito, dyan mo makikita. Yung playlist, kung saan yung mga videos mo is pwedeng ilagay sa playlist or parang nasa isang folder siya. Okay, so syempre, hindi naman yung channel natin is as plain as that kasi it will not attract subscribers or viewers. So, yung letter K, dapat ma-edit mo siya sa settings. Malagyan mo yung Gmail mo ng picture mo. And dito sa bandang taas, sa likod ng name mo na Kristinna Adrian, hindi siya black yan. Dapat lalagyan natin siya ng picture or yung tinatawag natin na YouTube banner. So,
Kung interested ka kung paano lagyan niya ng YouTube banner and ang profile pic ang iyong YouTube channel, just comment down below. So, ang ituturo ko lang ngayon sa inyo is yung basics ng creating a YouTube channel. So, next, makikita natin yung icon dito sa bandang kanan ng pangalan na Kristinna Adrian na parang wheel or yung settings na i-click natin siya. And pwede nating palitan ang name ng YouTube channel natin dito sa pen icon na to. Next is dito naman sa add the description. Dapat maglalagay ka ng description ng iyong channel not more than 1,000 characters. So, ilalagay mo sa description ng channel mo kung ano ang content or ang niche ng iyong channel. So, dito, pwedeng ang ginawa mong channel is for educational purposes, for informational, or for entertainment purposes. So, ako, since I am a teacher vlogger, ang ginawa kong description for my channel is for educational purposes. So, halimbawa, itatype mo dyan, good day everyone. Pwede ka din namang magpakilala dito. This is teacher Kristinna. So, pwede mo ilagay dyan ang ginawa ang mga videos dito para makatulong sa inyong mga viewers sa purpose or sa educational purposes. So, makikita nyo dito ang mga video tutorials, ang mga lessons, and ang mga vlogs na related sa education. So, basta ilalagay mo dito kung ano yung gusto mong maging welcoming message sa iyong mga viewers. And just click OK kapag meron ka lang nailagay. And then, i-back na natin from the channel settings and ready na ang channel mo. So, again, kung gusto nyo malaman kung paano maglagay ng profile pic and banner sa iyong channel, just comment down below. Pero, kung gusto mo naman mag-upload na ng first video mo, i-click mo lang yung icon ng video sa taas, sa tabi ng name. This one. And yan, di siyang record. And go live. Pag okay na at ready na yung channel mo, lalabas din dyan yung pwede ka nang mag-upload ng video mo. And pag nagtagal, pwede ka na rin mag-post ng picture lang sa community mo. So, yun is kung marami ka ng subscriber. So, yan, dyan muna tayo nagtatapos. And kung gusto nyo ng part 2 para sa ating YouTube channel tutorial, just comment down below.